You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello. Hi everyone, we're here. We're live. We're not going anywhere. Yep. And thank you again. We're never gonna get tired of giving a shout out to our donors, Tier, Yayu, and Carmione. Yay! Thank you. Thank you so much sa walang sawang pagsuporta o pagdonate sa ato ang cause kabuhatag og kalipay. Yes. Sa uban that's pa true. nga gusto nga mag-donate, adto mo sa diliniadvice.com. Gani. Also, can you it would be a huge favor to us if you share this episode like to anyone you know that would enjoy our content. Bitaw Kung no. namoy kailang mas bisan pag namos Germany. Namon jud mo kailang Bisaya, di ba? Bitaw no. Oh, may na lang dili mamingaw sa mga Bisaya discussions. Oh, kuan gyud updated ba, no? Oh, para ma-update mo sa mga panghitabo diri sa Pilipinas o sa international. Oo. Actually, ma-update lang mo. wala specific na category sa update. Basta kay Wala. ma-update mo. Basta kay naalay update. Basta kay ma-update mo. Oh, current events. Oo. Pwede. Hala, oy. Kung gani no. Ug salamat sa ato mga listeners. Salamat. Salamat. Og mag-uluhan ako, okay? Oh. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Proud nga scammers from Cebu. Sikop sa usa ka hacker. Og Cassie, American singer og kanhing uyab ni Diddy. Ganahan man di ay sa mga freak-offs. Kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Mo ba? Mao ba? Di ay ba? Di ba? Di ay ba? Sige guys, nag-viral karon ang kabalo na mo ana. Sa Cebu, naatay isa ka call center, isa ka opisina guys, nga puno og call center agents nga gapang scam og mga tawo. Unsay context ani? So naagin ni siya YouTuber. Na YouTuber. Oo, na YouTuber nga unsa siya? Wala ko balon siya. Kuan siya ng ang iyang content Oh. tig expose og mga scammers sa kalibutan. Mao gina siya ang iyang content gyud. Oo, mao gyud na ang iyang ginabuhat sa adlaw-adlaw. Oh. Ang iyang pangalan kay si mrwn. Mhm. Wala ko ga-follow ani sa iya ha, pero karon na ni abot siya sa ako ang newsfeed. Na ako'y dili man sa ga-follow ko niya pero nakakita na ko mga previous content niya kay akong anak nagtan-aw ana sa among TV. Pero dili in particular dili si buto nga content niya dugay naman to niya gitan-aw ang ihang gipang expose kay mga taga India, taga Mumbai, India na mga scammers. Ay, tama di ay no. Mhm. Nakita na din ako ni sa una. Oo, dagan ni siya content niya mao lang gid ni ihang ginabuhat. Oh, gina-hack niya ang system sa call center. Tanawon pa jud niya ang CCTV niya. How'd ka siya nga hacker? How'd siya? Mahak niya ang system nila sa computer. Oh. Mahak niya ang voice calls. Oh, Mahak niya ang security camera. ang mismo CCTV Ang niya CCTV. to the point na ipakita niya Ang live stream, CCTV ang live stream, feed, ang live stream mismo nga ipakita niya sa naga-scam sa iya ha. Oo. Ingana siya kahawd. How'd ka siya nga hacker? Live in real time. Oo. Akong pangutana. Nako'y pangutana. Oh, Nga nung wala ingani sa NBI. bitaw no. Oh, wala ingani sa itong mga kapulisan. Na ba ingani sa itong mga kapulisan? Dapat natay ability to, of course, with abiding the law nga ingana ba kaya nila mag-hack og security cameras with kuan ha following the law pa rin. Mao na ginatawa. Nag-follow gyapon sa law pero dapat kaya nila kung kinahanglan kaya nila maging ana. Mao na ginatawag nila na white hacker.
Nganong nakaingon kag white hacker? O nganong white? Nganong dili black? Kay White legal. gonna be black. Ay, no. Nganong na ay white wala may black hacker, white hacker lang man Ay, ako. racist ang pagka-color. Racist ang pagka-color. terms. Pwede raman mo ingon nga good hacker. Nganong mo ingon Bitaw, pa no. mag-white? White gotta be white. Nga na may good na black. Bitaw, no. Pero nako nadugan na eh. Basta white ang term. Nalagput. Oo, basta. Muna siya, hala, kuyaw siya kay habang nagapanawag sa iya ang scammer, in real time, ginakuan niya. Ginahack niya ang Oo. system nila. Ang Kuyawan computers. niya, oy, giunsa man na niya. Mhm. Unya, iya pa siyang gipinpoint ang location kay sa beginning sa video, sa YouTube video, on the second floor of this building in Cebu IT Park. Ano siya? Cebu IT Park. Ano siya? Paminawa daw. Wala siya South American accent, no? What do you think? Unsa ni siya? Wala ko kabalo jud ko. Murag dili siya British, dili siya American, dili siya di na ko ma-pinpoint. O tano ni ba? Unsa ka? Oh, i-comment daw what are you? What are you? Ana good. How kayo siya, guys? Tapos, imagine nga habang nagatawag ang katong mga scammer nga call center agents sa Cebu sa iyaha, in real time ginahack po niya ug balik ang system nila dito sa Cebu. Padayon. Gihak lang niya og balik. Maura to ang akong context nga bahatag. Pero nag-viral na ni karon. Kay ngano, naapil man gud sa recording ang smackdat olon da plo. Smackdat. Papaminaw na to ni sila ani. Sige. Masking first 2 minutes, I think. This is the live CCTV feed of a scam call center, and that's them panicking after I confronted them. Usually we get scammers from India, Pakistan, or even South Africa, but this time it's different. This group scams from the Philippines, from the second floor of the skyrise building in Cebu IT Park, Cebu City. Asa tong smackdat dapit na park? It is really, really good. Dia. Because if you're not Yeah. interested, I'll just give your slot to other, so someone else will wanna be in a better situation. Just be honest with me. Morning call recording. Muna ni mo. Because I'm not doing this for myself. Lala bugi migalado. Kanta siya during the call. Wala pa na man. Alpha. Smack that on the flow. Smack that on the smoke. Smack that. Nga naman Smack eh. that. Smack that. Makna. Okay. Okay. Hala, basta makapiright to. Ambot lang kung i-edit pa nako to. Ako lang tanawon. Pero kuan ba kanang kataunan kayo no kay ang siguro ang ako lang theory is ang iyang recording sa call si hacker. Oh. Katong white quote unquote hacker. Ang iyang recording kay back end gyud sa call, not necessarily ang katong merge na nila nga audio Tumadunggan sa hack. tumadunggan sa ginatawagan. Kay sa kahawd niya mo hack ang back end gyud sa voice call ang iyang na record. Ana akong pasabot. Ambot kung nakasabot ba masakwa basta mo na So, akong pasabot. kining si scammer, abi niya nakamute siya. Ato ang gina-assume nga nakamute siya habang nagkanta. Kaya nga mo kanta man siya during the call. So, I'm thinking she muted, but the hacker is so good that that he was able to record the back end of the voice call. nga bisan pag nakamute. Not necessarily the output that's already streaming in the voice call. Basta muna ako pasabot basta muna siya. Pero muna ang karon nga nag-viral kay dili lang di ay usually manggod pag na yung mga scammer, di ba Kring? Pakistan or India juda or asa ba? O diha lagi India or Pakistan. Dagan kayo mga offices diya na naga-scam pero di ay ba naa di ay sa kuan Cebu. Ang ilang ginabuhat guys kay kanang ginapugos nila ang tawag ani ang ilahang victims ba. Ginapugos nila magpalit sa ilahang non-existent product
Murag mo na ang ginabuhat nila sa ilang mga victims. And I don't know how much it is kay wala na ko na paminaw ang tibuok call with the 20-minute YouTube video. Wala na mo na watch. Pero I think they are selling a non-existent product, and when the victim Software. and when the Nagbaligya. victim pays for it, they're gone. Dili na nimo sila makontak. Kanang ang kani diring ginascam nila sa ako ang pagtanaw short pagtanaw sa video kay murag kumbaga investment ba, pag deposit diri og kwarta kay para i-invest na to maka-earn ka og 30 to 40% profit ana-ana, tapos ilahang ila dun, wow, naka-earn dayon ka og $6 kanila nga 5 minutes kanilang during our call $6 na dayon, unsa na ba kaha sa isa ka adlaw ana. Tapos, so siguro mag-invest si na-scam, si biktima, mag-invest siya. Unya, mudako na yung kwarta, mudako na. Unya, inig time na sa mag-withdraw, Dili ma-withdraw. kay moingon daw og kanang offline ron or naay pagabayaran ng mga taxes. Or na ay limit. Na ay limit. kanang sa na minimum amount to withdraw. Oo, Outrageous amount siguro. Nagdili ni mo makaya og kuan. na other mga processes or naay katulagi withdrawal limit, minimum withdrawal limit. Dili nila ma-withdraw. Mao na siya ang style nara. Nakakita ko comments sa Reddit nga kuyaw kayo ning mga nagtrabaho diri kay syempre kung ani manggod dili man tabugo no mga Pilipino. I'm sure especially Cebu, they're very very intelligent. I believe they know what they're doing and they know that this is a scam. However, naapoy gamay pagkakuan. Kay nganong gipost nganong proud kaayo. Nganong niyon ko sa uluhan nato nga proud scammers from Cebu. Kay naa sa LinkedIn, gibutang pa niya ang asa siya nagtrabaho. So ang kana nga trabahoan, mao ra gyud na ang ilahang trabaho. Murag gibutang pa nila, di ba, sa LinkedIn you can put where you work. Gibutang nila asa sila nagtrabaho. Ay, so proud sila. Nadira sila. I don't know if they're proud or they're just naive or unsa ba o kasabot. Dili ko ano na siya, desperation, may I help you? Kay wa na ba tay kwarta ro, kana lisod na ang kinabuhi ron ay lisod na kay mangitag trabaho ay. Kaning comment ni use a pretty font. Ano siya, may ibang employees dyan na nakalagay pa talaga sa LinkedIn profile nila na dyan sila nagtatrabaho. Proud scammer yan. Ang pangalan di ay sa company is BMJ Data Processing Services. Uy, data processing? What kind of data do they process? It's so vague, right? I know, right? Di ba? Unya. Kanang, naapoy ni comment diri nga, ginaunsa daw ni nila pagkuha og business permit. Siyempre, pag mag-run kag business, especially pag mag-lease kag offices, kanang mga buildings na, kanang mga Cebu IT Park, naman dyan yung mga building diya. Before ka makarent, pangayuan man ka nag-business permit. So, dapat mag-secure ka no as a business. How did they secure a permit? Well, it's so easy because I think you just have to declare that you're a call center. That's it. The government won't ask you what kind of call center you run. Ay, Feeling na ko kanang generalize nila ang call center. Like, call center, kanang kuan na, kanang mga AT&T na. Feeling na ko na sila yung mga loophole. Oo. We are a call center and this is what we do sa amo ang call center niya. Dili na mangutana ang property manager whatever. O gili po mong tanong gobyerno, what kind of call center do you run? What kind of clients do you cater? Diya nga call center. Kay usually ba the stereotype, tech support. Ana man gyud na. Tech support, AT&T, Verizon, mga ana ba nga mga clients, mga accounts. Pero naay loophole. Pwede gyud sila mag-register sa call center kay dili sila kailangan mo butang nga scam dai mig mga tao sa Cape Town. Dili oy. Dili na kailangan. Pwede man na nila ibutang na we help people invest their money. Invest lang, pero pag withdraw, dili na nila makuha. Uy, speaking of invest,
nakakita lang ko ambot asa to na ko nakitaan basta naay sakyanan sa Southern Europe sa Manila dapit NCR dapit naay sakyanan nga nabahaan nya naa siya insurance AXA I don't know if that's pronounced as AXA Basta AXA. insurance gusto siya mag-claim of course kinabahaan nga niya sakyanan no under the acts of God pwede man siguro ka maka-claim og insurance. Kabalo ka, wala siya gitagaan sa insurance company. Wala kaluoy ba? Nga naman na. Kay wala doy bagyo atong nga date. Pero na-flood because of rain. Wala lang, nakakitag loophole ang insurance company. That's why, Nakakita og loophole. mau gani, guys, do, pagkailagod ta niya, nagastoryahan na ita og insurance, I really don't care about it. Like, you would see it in my face. I'm very, very transparent. If you talk about insurance in my face, I would really not be interested in what you're saying. Mura jug ingon ana jud. Feeling ako scam gyud ang mga insurance. Gani, no? Kato na share na ko sa una, di ba? Katong ang among sakyanan nga gipalit nga nabangga niya yung sariling sakyanan. Nga gikan sa amo Nya ang insurance ako pa'y nakapalit from within the year pa man to. Amot, naglibog naman sa akong storya, no? Basta ako sakyanan sa una, baligya na mo. Pero ang insurance is active pa. Kaya 1 year man na. O, napa sa imong pangalan. Napa sa akong pangalan. Tapos, nabangga niya yung sariling sakyanan. Kaya gipahiram niya sa iyang gipalit, pagumangkon. nga gikan sa imo ha. Iyahan na nga sakyanan. Pero, gibangga niya. O, gibangga. Sa iyang pagumangkon, technically. O, sa iyang pero pagumangkon. ako ang insurance. Ako ang pangalan. Naglisod jud mi. Naglisod jud mi kuha. Ang ending, wala jud na mo na-claim ang insurance. Wala jud. Ang nagbayad jud sa tanan-tanan is ang katong nakapalit. May gani, kasabot siya nga, dili na ko sala. Dili na ko sala kay sa ako yung insurance. Mo gani no. Otro, kung ako putong nabangga, otro man po kumaskam. Pareha raming duha. Pero may na lang, dili ako ang nakabangga. Ang nakapalit. Nga gipaura. Basta lagi, if you talk insurance in my face, I would really not be interested. I would not listen to you. And even if I did, I would just block you out. Like, wala kay appeal. Background noise ra ka. Marag, anak, good. Speaking feeling yun ako bo. Scam yun ang mga insurance. Lagi. Kabalo na mo ha. Dili Ni Advice is a podcast that don't advocate for insurance companies. Hello. This is not a financial advice. Okay, nabay yung mga financial advisor nga. Dili ni kinahanglan financial mo advice. mupalit og mga insurance. Kailangan mo magkana mag VUL, UITF, time deposit. Ambot lang mga time deposit, mga VUL, whatever. Kailangan mo, paminaw mo sa ila ha. Kaya sila inyong financial advisor. Diba? Don't listen to us. It's just my opinion. It's my opinion! Dili ni opinion. Dili ni advice. Opinion rani. Dili me opinion. Dili ni advice. Opinion lang. Gani. So, manday mo, ha? Lagot kay kunin mo. Nya mo to. Kanang, babalik ta sa topic. Dili lang di ay India ang scammer Pakistan. Unsa pa to nga country sa iyang gi-mention, Nigeria, whatever. Apil na ang Pilipinas. Yay! Proud to be Pinoy. Nanaputay something to be proud of. Yay! Hay nako. Pareha mo og comment niya. Naay nag-comment ba na siya? Hayop, wala bang may ganitong skill sa local na NBI? Actually, siya ako inspiration. Nabasahan ako na, diba? motong gi-comment na ako diri sa podcast. Oo. Tapos na po yung nag-comment diri. Ana si emotional damage. Ana siya. Muntik na ma-hire sa ganyan ang friend ko. At first, papangakuan ng mataas na sweldo and commission. Then once you're there, dun lang i-explain kung ano ang actual gagawin. Ang pagkaka-explain sa kanya, call center work. Lol. Mo gani no. Di-generalize ba? Hiring. 30K ang starting salary, 15K signing bonus. Come on. It's a call center. So, ang kato mga nanginahanglan og kwarta, nanginahanglan og trabaho, mo trabaho na lang. Saan man mo pag-blame sa tao nga? Saan man mo pagbayad og bill? Labi nagmuingon na, high school graduates are open to apply. Marga na ba? No experience needed. Mga nga ana. Di, syempre mo, mag-office na ko. Office na ko. So, ang mga manager dira, ang kanang mga TL, ang mga tangan, kay bao gina silang ginabuhat. Kabalo na silang ginabuhat. Ang kato siguro na mix of naive people, na mix of people who are desperate. Onya, moro to. We cannot. Can we blame the employees here? Some of them maybe,
Some of them. What do you mean? Like tanan? Blame them for being scammers. I don't know. I don't know really. Nasa kumpanya, not really the individual people. Mhm. I don't want to blame the individual people. Nay Unya. nag-comment diri. Ano siya? Proud Filipino here. Ay. Ay. Napaisa. Nahimong politika. Ano Ano siya? What are the chances na DDS ito sila? Ay, kita ko. And then, naay ning reply sa iyang comment. Tingnan mo senatorial results ng Cebu. We're just reading it. We're not giving you a comment. Nahimo lang political ang ano, Oo. ang post. Ang bahala siya. Ala, oy. Sige, padayon lang mo diha. Okay lang man. No, we're not blaming the employees. Luya po sa employees. Okay, nakita yun ba sa video? You have to find the owner. Ang owner dyan sa company. Kaya na Ang niya, owner man sa company. kaya na niya pangitaw ng owner sa company. Kaya nato siya video sa una, nagipangita gyud niya down to the CEO. Nakita gyud niya. How'd siya na hacker? Kabalo na siya? siya tanan. Unsaon na How'd siya? Oo. Okay, next. Next. Moro to. Proud Pinoy here. Next, si Kuan. Si Cassie Dunot. Si Cassie Dunot. Cassie Dunot. Kanhing uyab ni Diddy ba? Lagi-lagi na ako dire. O, sige. Kaya na-expose, kay naga-legal battle na sila karon. Hearing is in session. Di context sa context. Ay, Diba, court is in session. diba si Diddy, kabalo naman mo nga nadakpan. Nadakpan. Nami episode na. Bebe Owel. Dagan kaayog, Bebe Owel. Bebe Ewell. Naay video gabi ba sinaknak? Sige, tiyag katawa. Gi-forward sa ako as akong friend. Gi-forward sa mo ni naknak sa among friend. Si Papo, shout out. Naay video nga, reels na. Ano sa to? Bebe Owel. Para mas munindot o mo shiny ang inyong buhok. Bebe Owel. I-play kring bi. Share ni naknak. Sa asa? Ang audio lingaw manggo. Wala lagi mo copyright, ana. Please lang. Ang basing na copyright ang smack that all on the floor babaw ang ano. Nathaniel. Nathaniel. Ana. Ay, digital creator di ay si Nathaniel. 1.1k follower? Wow, sana all. Sana all. Ano Asaan eh? Si Bibi Uwil. May taon na to. Dali ra kayo na. Murag mo ba ni? Ay, gari. Kani. I-play. Ipapamino sila ha. Bibi Uwil, pang sinaw og buhok. Bibi Uwil, kay parang mo sinaw inyong buhok, kanang mo itom gyud inyong buhok. Bibi Uwil, mo shiny inyong buhok, og nindot pa jud sa inyong paminaw. Mami Slice, Bibi Uwil. Bibi Uwil, pang sinaw og buhok. Bibi Uwil, kay parang mo sinaw inyong buhok, kanang mo itom gyud inyong buhok. Bibi Uwil, mo shiny inyong buhok, og Bibi nindot pa Uwil. jud sa inyong paminaw. Mami Slice, Bibi Uwil. Bibi Ewell. Katawanan kayo. Bibi Ewell. Buang ka. Di ang Bibi Uwil manggod sa una ni Diddy. Okay? Ganun, no? Nami episode na. Paminawan ninyo, pakitaan ninyo baby oil na episode. So, ang keyword is baby oil. Pakitaan ninyo. O basta Bibi Baby oil. Oh, Di ba kabalo na mo nadakpan si Diddy sa FBI? Okay? Nakulong na siya. Nga, kabalo naman mo nga ex niya si Cassie Ventura ang nagkanta sa It's Me and You. Now, o ka na. Nagsugod na ilang trial. Pero kabalo ba mo? Wow kasabot. O sa iyang mga kuan case. Wow kasabot. O sa to ka trafficking? Kaya di ba libel man ang case ni Johnny Depp o Amber Heard? Defamation. May I help you? Defamation. May I help you? Tama mo to. Kasabot ko ato. Pero kaning karon dili ko kasabot. Murag trafficking. Siguro kay ang Freak offs. si Cassie kay biktima lamang siya. Oo. Pero nahibalan nga dili siya biktima kay ganahan siya sa freak offs. Oo, mo ni dili atong topic, Mo guys. ni dili na karon. Hala, ganahan pa kang Kasi dunot. Hoy, ako'y magpangtanggol kang Cassie bi. Ako ay iyahang kuan bi lawyer.
Sige, sige, basahan. sige. Laina sa artist, oy! Uy, gwapo kayo yung mga painting. Ay, painting. Yung artwork ka Didi o kasi ayaw ninyong i-judge. Ganahan ko. Gwapo siya, oy. Kuhan siya. Kanang, say tawag anak ring. Pangit wag nahong, dili niya kuha ang nahong ni Dili man Cassie. kailangan kuhaon. Dili kailangan kuhaon. Gwapo ni art niya. Iyahaning style. Sige, basahon na to na, Bing. So, mo ni ron, no? Syempre, manggawas man gyud ang mga kamatuoran. Ang kay court be ni. Oh, So, dapat manggawas yun ang nothing but the truth. the truth. Oo. So, nanggawas ito ang mga screenshots sa mga texts. Screenshots of the texts. Oo. Between Cassie Ventura and Diddy. Oo. So, ibasa na ko sa inyo ha. Okay? Ang isa sa mga text mo ni. Isa sa mga text ni Ana si Cassie nga, she loves the freak-offs when we both want it. I love our freak-offs when we both want it. She wrote in one missive adding, I want to freak off right now, lol. I want to have fun with you. Si Didi ni reply Ana, ano siya? Let me know if you want to have a late night. Jules is available. I don't know who Jules is, but it's mentioned. Jules is available. If you're not into that, no problem. We can just do a thing. Love you. Cassie replied with a love you back. And then Diddy asked, if you're not super horny, WTF? Ano siya? Oo. Ni Ana si Cassie, horny? Of course I am! Nadyo tono ba? Nadyo ka ng enthusiasm ba? Of course I am! Ano siya? Tapos Ana din si Ana tong lawyer nga si Ana Estevao na nag-cross-examine kang Cassie ni Ana siya. Kang Diddy ni nga lawyer si Ana Estevao. Okay. Ano siya? You and Diddy, si Sean, were in love for 11 years, right? Ano si Cassie? Yeah. You loved him? I did. You believed he loved you? Yes. Ano siya? Kadali lang, be. Ang ako ang pangutana. Oo. Naalagi power imbalance sa ilahang duha. This is the life that Cassie knew. Bata pa siya ani nga time. Kanus ani nahitabo. Bata pa siya ani nga time. This is the life that she knew. Mao ni ang iyahang diri siya ni mata. So, syempre, this is the life that you were used to. Mao gina ang imuhang ganahan eh. Bata pa siya ani nga time. She did not know any better. That's what I'm saying. There's a power imbalance. Yes, power imbalance, but the relationship lasted for more than 10 years, right? And how can you explain na si Cassie, even after they split and she is now with her now husband, that she still went back to Diddy sometimes to cheat on her husband? How do you explain that? Wala man ko kabaluan na. Asa man na dapit? Ay, dili ka updated. Wala ko kabaluan na. Dili ka updated. Ni walk out gani ang bana. Ang bana ni Cassie ni attend og trial to support her, syempre, alangan. Lain pod kung ako nasa trial niya, wala ni support akong husband. Di ba? So, ni attend niyang husband. Karon, naminaw siya na walk out. Nag-walk out, Kring. Kay nga no? Kaya nakadungog sa mga kamatuoran nga during that time nga sila na siyang husband, asawa na sila. Gabalik-balik ya po si Cassie kang Diddy. How do you explain that? That is abusive relationships in a nutshell. Mo ba? Mabalik yun ka sa tao nga ning abuse ka nimo. Kay siguro sa imuhang subconscious, abi nimo lahi na ni this is different. But it's all the same. It's just a cycle. Onya, usaon nimo pag-explain nga si Cassie mismo ang usahay mag-initiate to organize the freak-offs. Usahay. Mao na iyang naandan. Bata pa siya ana nga time. Kano sa man niya gibuhat? Naman ko'y, nagbasa ko kaganyang buntag. Full transcript sa tibok testimony ni Cassie. Taas kayo guys. Kubasahan ako diri, maabdan nag 24 hours.
taas kayo ang scroller gud niya, di ba? Naman ay scroll bar ang kwan. Oh. Ang mga websites. Ana na siya kagamay. Oh, Okay. di ba? Na full transcript. Gibasa na ko. So, if you want, you can Google that. Cassie Diddy full transcript. Para makita ninyo tanan niyang gipang-ingon. Hay nako. Tapos usahay pod, napoy nakabutang dito sa transcript nga si Cassie manilos. Dili siya gusto nga si Diddy na ay atimanon na laing mga baji. Gusto niya siya lang. Manilos siya. Okay, laban niya. Oo, laban na niya. Lang nga naman. Oh. Pero, mabalik ta sa nganong na trial karon. Nga naman na trial karon. If she really loved him and she was complicit, ay dili man complicit pero ingon ka victim siya. But for 10 years she lived that life. And therefore she's part of it, right? She's part of it. Why Sure. do the trial now? There is a theory nga nang mortal lang yun ni si Cassie. Oh, pwede po. Get your bag, girl. Get that bag. Gusto niya klaruhon na iyang pangalan. I'm nothing but a victim. Mm-hmm. Which I believe she is. Or she was. Tapos dagan kayo nang gawa sa mga pangalan sa freak-offs ka ng mga nag-attend. Pero dili na ko memorize kung kisa to sila, pati dyan nilang daghan na. Pero ang listahan. Ada lang. Dapat manggod ka ng this whole thing should be like a dedicated episode nga kanang himay-himayon gid gani nimo. Para lang jud ma-explain ni mong tarong ba. Kay daghan na kaayo og na-involve pati si Nicki Minaj na involved na. Kay sa isa ka message exchange ni Cassie og ni Nicki Minaj. Nangayog tabang si Cassie kuno kang Nicki. Tapos tubag lang ni Nicki nga be grateful girl kay lots of girls are dying to be where you are right now. Margana. So, tunla ang imong sitwasyon. Margana ba ang tubag ni Nicki sa iya? Oh, di ay ba? Oo. Kung gusto ninyo i-confirm akong giingon, again, do your due diligence and Google the thing that I said. Pero nag-ulan. Kusog kayo. Kusog kaayo. Kusog kayong ulan. Tapos, ambak lang niya ako ang mga istorya, pero napoy nag-ingon nga naman nga sa trial, kuyugon pag yun ang mga anak ni Diddy. Nayang mga anak. Iyahan ni anak ni Diddy ni. Kani ba kani? Anak di ay ng Diddy di ay. Oh, mga anak na niya. Nganong kuyugon pa. Nga explicit content kayo ang mga ginapang istorya sa trial. Di man kana mangihi. Ihian ang agianan sa pagkaon ni Cassie. Oh, di ay ba? Oh. Kalain na uy. Oh. Siyempre, understandable oy na ni walk out ang bana ni Cassie Donut sa trial. Tungod sa ka-explicit. Tungod sa ka-explicit. Ah. Oh. Pero gituyo na nila to take the attention away from Diddy's crime. Nganong naabot naman ta kay Cassie Pero ako Donut. pangutana, usa lagi ang crime, nalibog nagyugo. Trafficking gani ka ng mga kuan. 'Di ba? Racketeering, crimeneering. Oo. Oh. Kay ang testimony si Cassie Manggod, ako alang ning theory ha. Si Cassie Manggod nagtestimonya siya against Diddy. So ilaha karon nga gina-damage ang karakter ni Cassie nga dili siya credible witness. Kay isa pod siya. Mao na ang ginabuhat sa attorney ni Diddy. Oo, murag kanang murag kanang destroy niya ang character ni Cassie. Sa witness. Oo. Nga si Cassie Donut. At tama jud ay sex trafficking jud ay ang charge niya ni Sean Diddy Combs. Okay. Mo na ang naay trial. Kay kadugayan man gud sa kadaghan na og memes, wa na ko kasabot kung sa jud ang case about. So kung trafficking ang atong case, what is the relevance of the baby oils? Kay dapat kung naa ka sa freak-offs, you must be glistening. Oh, kita kuha na nga kuan. You must be shining and shimmering. O kita kuha na nanay testimony na siya sa trial nga dapat kuno
magbibi oil kuno si Cassie para mo shiny, mo glisten. Mo na ang term na gigamit, glistening. Oo. Mo na siya. Pero Kring, dili ka open-minded to think na dili ka pwede mag-open-minded to think na basig swinger lifestyle lang jud pod ni si Cassie? Pwede pod. Mao gina ang iyahang lifestyle nga gi-introduce sa iyahan ni Diddy. So kung swinger ang lifestyle ni Cassie, nganong kinahanglan pa man nato og ani nga kaso? Sayang ang ato ang taxpayers money. Ginadaot nila. Atong taxpayers money. Murag tagayos. Wala ko bantay dayon. Mura kang taga dito, mura kang nagbayad ng tax dito. Gani. Kumbaga daghan pa mga mas importante nga mga Gina kay star witness si Cassie sa kaso ni Diddy. Ginadaot nila ang karakter ni Cassie Donut. Kay para dili na siya credible witness. Mao ba? Oo. Mao na ilahang ginabuhat. Kuyawan ako. Theory lang to nako ha. Oo. So, ang mga kwan pod, ang mga sentiment pod sa mga tao na ining kampi. Kang Diddy. Oy, di ba? O tanawa Oy, free Diddy iyang sinina. Na siya slogan, we are all sinners. Free Diddy. We are all sinners, right? But you don't gotta drag people into this mess. And traffic people into your free cuffs. So, dahil lang sayo pa manggod kayo sa trial, no? Wala pa jud kayo ko klaro kung asa ang trafficking di ang side. Kung trafficking gyud na siya, duda pod nako, apil pod si Cassie og traffic ana kay ngano. Kisa man yang mo invite. Halagi, compare good siya ka Ghislaine Maxwell. Mo gani no. Ka Epstein. Mo ganino si Jillian, di ba mo siya man ang mo contact. Siya mo contact sa mga batanong babae. So, what if mo kanang mo bumerang lang ning balik kang kuan? Kang kasi ning trial. Kay siya day itong naga-text ko. Nabayay Craigslist na word ha. Si kasi biyang kapangita sa Craigslist ug mga tao nga i-appeal sa freak offs. Ano ba? Basaha lagi ang transcript kay dili na ko siya maisa-isa ba. Dili ko kabalo kung mura siya, kailangan na to siya himay-himayon, isa-isa jud nga. 24 hours na mga Si Cassie ang mangita sa Craigslist og mga tao nga i-invite sa ilahang freak-offs. Unsa di eh? Giyon sa pag-traffic, ana. Trafficking man na siya kanang ingana god nga kanang mga tao nga imong gipang-apil ana na walay consent. What if na I consent? Mo gani po, di mo na atong wala na klaro. Sayo pa manggod kaayo, guys. Pero dagan nagpasabog pero sayo pa. O sige, tanaw na to ang mga muabot. I will remain. Right now, I still remain. We don't know where this is going, but I'm remaining on Cassie's side. Gibrainwash siya ni Diddy. Kay bata pa kaayo siya nga gi-introduce na nga lifestyle. Di syempre mauna ginaiyahang ganahan eh. Kay gusto niya i-please ang iyang man. Actually, Kring, no, katong sentiment ni mo nga, kanang bata pa siya, mo na yung nadak-an, mo na yung namathan nga lifestyle. Pareha mo og mga sentiment sa commenters diri sa akong ginatanaw na article from Daily Mail. Na she was just saying what Diddy wanted to hear, trying to please him. She only said that she loved the freak offs to please her abuser. Mga ingana na mga sentiment. Unya, dili na siya kanang knowingly nga kanang si Cassie moingon siya, ay kani, ingnan ako nig I love you. I love you, Diddy. Dili. She actually believes that herself. Murag Stockholm. Murag Stockholm syndrome. Inga naman na ang mga abusive relationships. Kay ang biktima, pag naay gamay lang change, naay gamay lang pagkabuutan ang iyang abuser, heaven na kaayo para sa ilaha. Tama. They will do anything to get in their good graces, to get in their abuser's good graces. Ano na siya? Napoy ning comment diri nga, everybody talking about why Cassie didn't leave. Remember, Kim Porter, by the way, si Kim Porter ang mama sa mga anak ni Diddy. So, siya ang girlfriend na before kang Cassie. Kim Porter was going to write a book about Diddy and then she died from quote-unquote pneumonia in her car.
So, pwede. Basig nahadlok gid si Cassie kay nana siya nabalaan nga sa una, ni try si Kim, pero namatay. Murag ana ba? Unsa to tawagin ni? Mysterious ang iyang gikamatyan. Oh, mysterious circumstances. Ambot unsay labas sa recording nato ade kusog kay ulan. Kusuging ulan, halos di ko na mo madungga ng isa't isa. Unya, napoy ning, naay mga comment na, nope, she didn't love them. She was frightened of him, terrified of him. She told him what he wanted to hear and read. If she loved freak-offs, she'd still be doing them, wouldn't she? He's a monster. Tama po. Lagi mao na Ay, ako ang pwede sentiment. man niya padayon karon ang mga freak-off kung ganahan jud siya. Mao na ako ang sentiment. She's now a changed woman living her best life with her fine husband. Napo ko ingon kanang abuse paired with unsa tawag anak ring kanagong you are being showered with gifts. Love bomb. Oh, love bomb mo tawag anak kanang palitan ko siya cars, palitan siya og houses ug unsa pa ng mga gusto niya. Syempre kanang mura kag dili gyud ta maka-judge kay wa man ta ni agi ana. Gani no. Oh. Ikaw daw ing anaon. Kulataon ka and then tagaan ka kutsi. Unsa may ma-feel nimo? Di ba? Lisod kayo na oy, dili ka kakuan, dili ka pwede magbuot kung unsay buhaton sa victim. Oh, matingala ka nga. Nganong wala pa man na siya nakigbulag? Nganong wa man ginanihawa ang victim? Dili gyud ka kaigo dada. Hala na comment diri parehami. It's like the Stockholm syndrome where you get to believe what your captor believes. Oh. She was as sick as him at the time. She obviously moved on now. Kay mao lagi ang iyang naandan. Og maupod ang ganahan sa iyahang abuser. Napoy niingon diri nga, speaking as someone who was abused, ay ang nag-comment ani si Batgirl89 from Gotham City. Ay, di ay ba? Speaking as someone who was abused, you tend to say what they want to hear, not what's actually true. Oh, tinuna. I believe that. Tapos dapat katong, remember niyo tong video? Katong video ba nga? Ano nga video? Nakulating si Cassie. Oo. Sa hotel hallway. Oh. Di ba naghulat siya sa elevator? Oh. Daghan kayo og mga hater. Kay naamay mga fans ni si Diddy. Di man jud na mawala, guys. I-accept na ninyo nga maski pag tan-aw na to nga luoy si Cassie, victim jud siya, etc. etc. Na jud na mo kampi ka Diddy. Natural lang na siya. Adawato na ninyo. Anyway, kani mga nagakampi ka Diddy, mo ingon nga nganong daw nga kung tinuod jud nga gusto siya mohawa, ngano man nga hulaton jud niyang elevator nga naa man kuno stairs, kung nidagan na lang Diddy siya paubos. Bitaw na ini no comment niya kayo bitaw no. Kasi nagpanic siya. Ang ako apo na po ko theory. Basin in love jud pud siyang Diddy, gusto pud siya pagukod. Adi ba? Basin ba? Basin. Wala kita kabalo lagi sa Stockholm mga syndrome gani. wala kita kabalo sa mga huna anak niya. Nila. Dili gid ka kabuot lagi. Dili ka kabuot sa biktima. Dili ka kabuot sa kriminal. Wala, dili ka kaingon gid. Wa kay maingon. Natay comment diri from Stop This Planet. Ano siya? As a woman, I can recognize the placating of an individual and the need to seek approval from him. This is typical of coercive control. We women do it all the time on different levels. A man loads the dishwasher and a woman will often praise the man as if he painted the Fort Worth Bridge. Ay, bitaw, no? Mo ba? Ay, kanagong ka na. Usually, kay ako magluto. Don't get me wrong. Nathaniel Blank is very, very, halos ihatanan sa balay actually. Dili ko galaba, dili ko hatid sundo sa mga bata, dili ako ang tawag ani nagaplansya sa uniform. Hands-on siya. Siya jud halos nya ako ang galuto. Pero pag magluto siya mo ko, wow, mana ko. Mana ko. Wow! Lumiya uy. Di ba? Nagets na ko yung comment. Nagets na ko. When a man loads the dishwasher, the woman will often praise the man as if he painted the Fort Worth Bridge. Nagets ako to. Oh. Ana gina? Ingana ba? Oh, ingana gina. Oh, saan man na to na?
na. Oo. That's relationships for y'all. Oo. Pero kailangan bagyog trial. Bala na nun mga BBL nga pang glistening. Nadamay si Cassie Donut. Di ang abi mangguna ko, nabayaran na niya, na-settle na ba? Di ba gibayaran man si Cassie dayon? Overnight, pag file niya case, pagkaugma, nawala na dayon ang case kay gibayaran? Dili naman si Cassie karon na nag-file. Ang gobyerno naman siguro na ang nag-file. Mao ba? Sa ako ang pagkabalo ha. Mao ba? Sa mukha na ako mo storya. Oy, kaysa ako ang pagkabalo. Sa tinuod lang, no? Ako ano ning basahon unya. Unya pa. Unya pa na ako basahon ng case. O, basa ha. Wapo na. Para next time, mas lalom tag context. Pero dili man ni siya kanang pang-casual nga storya good. Kailangan mo good siya. Kailangan man, nan-on lang tag-trial. Dili lang siya public. Mas lingaw dyan itong ka Johnny Depp o kang Amber Heard. Oo. Gwapo to kay public live coverage. Ano ba? Memeables ka. Muna, dili na to kailangan story. Kay naghan kay nananaw. Karon kay dili. Drawing. Gidrawing lang. Gidrawing lang man niya. Lain kay ginasulat lang. Gisaway ni kining lain no kay ang mga Lain na ang mga drawing. Oh, dili daw mao. Dili daw tama ang mga drawing. Character man na, kring, kanahing ana. Sa mong Fine. Ginasaway ni mong artist. Wala eh. Dili ka open-minded sa mga artist. Gisaway ni mo yung art. Ganda. Dili man na sa mga artist. Sa iyaha lang man siya nga Gisaway artist. ni mo siya. Specifically. Gisaway ni mo siya. Hoy, gusto na ko mag-end na tag. Pero gusto na ko sa i-shout out sa B. Nag-comment Nag-comment? sa Spotify. Di ba? Ano siya? Si Rubilin Pianyar. Muna yung name sa Spotify. Wala lagi ni mo siya gi-blank. Tama sa Spotify man dahil. Spotify man. Rubilin Pianyar. Ana si Rubilin Pianyar sa Spotify. Ano siya? Hello ladies, pangit mog mga tingog. Nakatawa dyan kay Kuana. Magbasa na ako sa iya comment ba. Makaingon ko, thank you. Wala ka, Thank oy. you. Wala ko kasabot. Nga eh. Okay lang man eh. True, it's true. It's true. Feeling na ko no kay kanang hater siya no. Unya kay na naman tay hater. Di ibig sabihin sikat na ta. Ang say We're connection. getting there. We're getting Ang say connection. Salamat gihapon sa pagpaminaw, Rubilin. Salamat. Salamat. I-share ang kapangit sa among tingog sa imong mga amigo. Babasi makaingon po sila. Hala, bitaw no? Pangit dahil silang mga tingog. Tama. Para makaingon ni mga friends. Para Gani, daghan no? na ka ka ng Gani, kuan, no? kampi. Gani, no? Sige, magsugilanon na ta. Yun na, B. Poll Ay. question. Vote in the poll! Sa inyong tanaw, giganahan ba gyud si Cassie sa mga free coughs? A. Yes. B. Napugos. Pag-comment lang mo sa Spotify, YouTube, or Facebook. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends para makabalo sila na pangit may tingog. Kaya pag-subscribe na lang po para ma-notify mo sa latest episodes. I-search sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Og basig na mo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry. Submissions are anonymous. Di mo mailan. To submit your stories to advertise or sponsor our show, yes, we accept sponsors. Go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com. Our QR codes from GCash and Coffee are there. You can simply scan it and then, we will appreciate any donations as we are improving and continue to produce episodes for you. Unya, mao na to guys. Salamat! See you next time! Bye. Bebe Owel. Bebe Ewel dito. Ewel. Ewel. E-W-E-L.